Hello guys! Welcome back to my channel. May gagawin na naman ako yung pagkakabalahan habang wala pang ride. Electric pan na naman. Wow! Ito po. Ayan ang electric pan. Motor daw ang sira. Sabi ng may-ari. Ayan, chinik ko na motor nga. Aww. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng motor ng electric pan. Nga pala, kung baguhan ka sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga video na aking i-upload kagaya po nito. Bago ako magsimula, shout out po muna sa inyong lahat. Salamat po. Patuloy niyong sinusubaybayan ang aking mga video. Marami pong salamat. Guys, samahan niyo ako. Ang una ko pong gagawin ay kakalasin ko itong motor ng electric fan. Ito po, nakalas ko na doon sa sa katawan ng electric fan. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Okay pa siya. Ito po yung motor ng electric fan. Bali ito ang papalitan. Pupunta ako dun sa electric fan shop. Bibili ako nito. A few minutes later. Ito po yung nabili kong motor ng electric fan. Madali na naman sundan to eh. Itong yellow, para po ito sa capacitor. Wow! Ito pong green, ito sa line. Wow! Tapos, itong sa switch, itong red, number 3. Itong black, number 2. Itong white, number 1. Tara guys, kabit na natin. Lalagyan ko muna ng ng langis. Itong bushing. Bali dalawa yan. Para hindi masyadong mag-init. Ginagawa mo? Ganito lang kasimple. Ito na ang mga tornilyo niya.
ko na yung motor. Sunod ko pong gagawin Wow! ito pong capacitor. Ayan, yung yellow, capacitor yan. Kahit alin yan, kahit pagpalit-palitin mo yan. Wala, maganda lang pagkakabit. Ginagawa mo. Para hindi pumalas. Wow! Kahit kunti lang, okay na yan. Hindi sa magdikit. Susunod kong gagawin ay switch. Ang susunod ko, number 3. Ginagawa mo. Oh no! Wow! Ginagawa mo. Oh, no, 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 no. Wow! Oh, no, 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 no. Sana all! Ginagawa mo. Number 1, number 2, number 3. Sunod naman itong green. Ginagawa mo. Wow! Balik ko na. Nakikabit ko na. Ibabalik ko na itong cover niya. Wow! Nakikabit ko na yung cover. Babalik ko na yung cover ng LC. Wow!
na-plug ko na siya. Andar siya. Number 1. Okay. Number 2. Ayan po guys, napalitan ko na po ng motor, tinitesting ko siya, titestingin ko na ng 5 minutes o mas higit pa. Salamat po guys, sana nagustuhan nyo. Sana may natutunan kayo. Sana all. Maraming salamat. Bye-bye na po.